Pagkasalita ni Dimas nga Napoluan panagkakaroba sa gudahan nga rutisura. Dear Manong Nemi, tinugtog ko tiri daw ti balay da funny Manong Nemi. Nga birbir nga sanda itiya pandek. Funny, pandek. Cute nga min Manong Nemi. Ti height na lang kat abag iso nga 4. Iso nga handa pang pandek na. Iso nga dati kapapandekan no kababatitan nga babalasang diti lugar mi ni Fanny Pandek. Madam naman pa kadadan ng ilokat ni nanang na. Nibag nga rabi iyo nana sosapo. Diyak pa na ilokat tiri daw nga maangot kun ti agalingasang agat arak. Uri nga tadyak amok, jak nakita nga si Kadimas ti adda ti labas ti ridaw, amok ratan nga si ka, gabuta agat arak ka. Hanaman nila iti bagam? Nabahunay mo ito, nana. Kasama ti nagsasayuhan na kita, kaya kumain kumapasyar, sa ngailin na kata, pa sa ngaili. Yung bagami kang Kandimas, saan kaming agaw-awat, iti umayag pasyar kini Fanny nga nabartek. Nga nabartek na. Tano nabartek ako nga. Diyak ko man na suro nakadanon dito palayo. Kasi no kumarta dagahanas na magkisalita kang kakit agaling aso agat arak kang agat sigarilyo. Alam po ano kan? Hamusaksakitan na. Gabuta saan nga mabaling so agsangaili kami, iti agat arak nga nabartek. La, bye. Pumanakan ba? Bakit ito? Abo! Ilukan mo naman dito, nana! Umay ko lang masyarin ni Pandek! Ay! No di ka pala pumanaw! Agumawag ang titanod, tao may taka ulod-ulodin, ibalod man rin, magbaludan di barangay! Pumanaw kan! Yan na nga, pumanaw dito. Kahit ko lang nga sarili ni Pandek, kitamgit Pandek ko ng pay. Sige nga ron, di mo usawan, di mas. Isus, paano ka pumampano dito? Dito yaklat na ridaw yun. Hindi mo yakon nga maturog. Isus po ya. Tiket ngamin na, saan mo nga pa nagbalbaliw barok? Amok nga saan nga tamat nga kurkurang tipang magbaga, di kita ganak ka. Ngayon talaga nga mamartekan. Di mas usawan. Imay nga peso di kiti tanod Manong Nemi ta tinawagan siguro ni Pandek. Di mas? Remet gayam pada ka tangad. Loko ka. Kahit mo tabalik na anda ka? Anda ka rin balik nga imbagak. Tangad ko nam. Tanod ko naman. Hepe. Hanat pa nang ipagrupo kata kami? Barangay tangad? Sorry, tangad, timbaga, nga tanod. Tumang tangad, tagtangad, alam na agad. Alagad din nagguyodan na kasta, hepe. Gabot na tanod kayo agad. Kahit latararaminan. Kahit mo ka di? Nga mo panumyan, ti pagbaludan, ti barangay? Ha? Hindi ka dapat ko mga mapanak sa dyan. Kaya damat balay ko. Ha? Kaya mapanak umyan siya, kaya makatulog ka, kaya lombok sa dyan. Amo mga tutlamok. Amo nga na, namadbadasan ko nga, baludak. Kaya mo taulitin me. Anin, nebe. Lukot to yun. Si kalag kasto, di barangay tayo. Di kalag nakam. Hala, gawit kan. Di agaw, dakon. Tangad. Ay, sorry. Manong Nemi kastoyak na talaga. Yat adakon Manong Nemi itinaginom ti arak. Iti sanda kapastriken. Iti balay ti pagpasyarak Manong. Handa ka nung maawat. Iti agpasyar kini Fanny nga Pandek.
pandak kunak kuma. Anda kaya't iti nakainom. Ano kung mga sana ka nakainom? Uri no bigbigat. No anda subrak, ngarak. Kayso pagkape, kaya niya karon kit nahimas subrak. Iti tengak dito'y balay, manong nemi, siyempre, sermon dito'y, sermon dita, ngagsinsinublat, ngagjujuwet, natatang kininanang. Ngayon na ruhama ko, manong. Sumrek, iti bangir nga payag ko, rumwar ti bangir, na yan. Siyempre, kang kanayon ko mang mangiga, paunay ka, di mas, di kalagbalbali, wambarok, nagkapuka nga tamanin iti balay da, pani, yung sanda ka pinastrek, kalpasan na, anat inaramid da, nangayab daman ti tanod, di na kumakaroon impalod, tapno sa jek kapag baludan ti barangay, nga umyan. Ano nang? Ko di mangan. Po na yan, barok. Magmanta na kadanon ka pa dito'y balay. Kini, hamo pa yan maimulagat digiti mata. Intun ka ano ayat panagbalbaliw mo di mas. Lakay, si kaman ngamin ti ba magbagakin ko. Ay, naumakon. Bahala kayo. Kaso na ngamin nga ori bagbagaam data kit na Bartek. Intun no hanga nakainom hanga bagbagaam. Kat isumod ka ramideg no kalakay. Ay, hangmat nga dumngeg tapanawan nagmat. Ori gawid ko. Kaso anong harap nga magbagaak? Ay, mang panunot ako malakay, ti aramidan tatapno agbalbali do ti mamartek nga anak ta. Aya, ngala, baka mo ni Apo Diyos, nauma ako namang bagbagakin ko na. Mangmangid ko manong nemi di kita, nga panagsasao datanang kinitatan. Napanak iti kusina, manong nemi, mabisinak, kahit ko timangan, datanang anak. Diyak pa'y mapermi, mapintas, maplaster ti mga, natuloy kiti warak. Gigana ngayon, pangkulatan, tinakanak iti lababo. Alpasan na, manunemi, simbrega ko, niti seled ko. Nagidda ako. Kaya't kunti maturo. Kabigatan na, manunemi, siyempre, nausawa na ako na nakaturo ako. Yung agal alingasaw na tagat arak kanya, magtamamanuwak ang sigarilyo. Yung no, nagbalinak kumapay nga chain smoker. Magpintasan na tarat bisyok, di kita nga na duma. Bisyo dat ag babae, bisyo dat ag sugal. O, baka di kita ag drugs. Manong nemi, diyaga mo amin no ape kastuyak. Sipod na raman ti arak, daytan. Kasalasaan ako na biyag no awan arak. Siyak ti burdag kada kami nga talong agkakapsat, puro babae di kiti manangeg na ikamang dat adayo. Siyak tinabati iti sidong datatang kininanang. Nga dadag iti gundaway ako nada kanyak barok. Ti mo kahit tagasawa. Ekit no pumano kamton ta matay kamton ta bumakit lumakay kami. Sino to pengar ti baling nga kadwam? Ti ko nam kidi alakay. Baka kit umununapay nga matay dito yung anak ta. Higa po ti arak. Dito lang Ay barok agbalbaliw kan. Di mo ka di kayat. Tinapintas ka biyag. Ano ka mga napintas yung bayag na babagayo na nang? Tinapintas ka biyag. Anat napintas ang biyag nga road. Katasaan ka na Bartek. Nalimpyo ka. Kalpasan na kita. At damatin mangyayat kang ka. At naikat mo na nga bisyon. Agasawa ka. Di mo ka di kayat. Nga da babaeng kaidam. Nga kain narakop mo. Kain nagek mo. Masino nga tangarot. Ti babaeng nga mayat kang ka. Iti kasto nga aramidem. Talaga ka di nga item ni Fanny. Tayo mapamupaspasya rin. Sa bagay, napiyapi ka ni Fanny no kahit nakakuma. Pandek nga rin isuna.
Awan sa amat sa baling agar-arim keng kuana no saan nga si kalang ng dinakamat sang sangwan. Nukas ka sa nung lang baro agad agpadpada kay nga saan nga makaasawa. Hanggang makaasawa, tasan nakaakayat di babae nga armam. Kastamat ka ni pani. O dikit-dimit lang kasken ka nga nabartek, mamartek, ti makaiturid nga mangarim keng kuana. Yan na naggastkid din nun, kahit matlang katumpungan. Ay po ay lakay. Aristom ti mangan kat mapantay ba si tumulong sa dya ayan da Marie NC Mercy. Tapay, katagpaala da. Kasaga karuba akit inte tumulong. Tasaan lang nga inte makidayan, no makaluto dan kat inte lata makipanganin. Alam mo na kang tulatan bakit ata dabasit ikamakang po di bangkag. Umayklat at dumanon to. Sige. Ano to ko na yun nanang? Nadagpadaya? Huwag nadagpadaya. Isot ka po nang income tumulong nagisagana. Ya? At ang atagpainom? Ay, dete wanan te ko nakit. Barok? Orasan ka na dumawat kanyak ti kwarta. Baka mabartek kan tumanin ti pagdadayaan. Ayam na sayat langin ako nung hangka umay. Mga numabartek kan tumanin kata. Ay susapo, kakaasik tumanin nga mga anawakin ka. Dete ti pagdandanagag no damang tutup keng kata palkenda ka. No muna ta numabarte ka kat nagsakit di pa nagsasaom. Di mo't may baga di kita nga saon no ang ka nga nabartek. Nakaamak ka nga talaga Dimas. Agdigos akmet ama no. Alangan ba't nga sana kang digdigos. Agdigos ak manong nemi, agtutbrasa, nagsagay-sayak, kalbasan na. Kita kabarbaro, kalabat, ibadok manong, nagpantalunak, nagrubber shoes, nagpolo shirtak, mapana ka, ijay, tenak magidaya. Kung nakanyak, dagiti malabsak mano, Dimas! Abay, nana, nakagwapo ka man. Kasta kumaka na yun. Agdigos ka, agsagaysay ka, agbado ka, itikalaba, nga nakaplansa. Nakukubwa ko po kabarok. Minto no nabartek ka, sauce. Awan man ang tagwapong barok. Mayat ko man ko, agpicture ka ita. Sa inton mabartek kan, agpicture ka, tapag diferensya imtot langam. Gurgata kastan tumanti aramid, agpicturen ka. Mabidlang ha, picturen ka. Saan na, ay, aman, picturen ka. Sige, plaster ka. Agpagwapo ka. Misong ka. Oh. Lasakan to o may picturen. Into no, nabartekan. Tabag diferensya amtun tilangam, ha? Lagi nga rin. Adot agururen sa diyang arak barok. Gema, alwadam lang. Aman no, damang tok-tok taulam no. Agabusado ka ba rin? Di mano nakaroden manong. Kada doon kita titinulong nga magiplastar kada kiti lamisaan, tugaw, at nagtitinulong manong naming nga nangaramit ti abong-abong kada tayo sapaw. Itilikod manong naming na panak, madama iti panagapurada nga agluto at dapayan di kiti naluto. Iti bagir na nga suli manong nakakita ti arak. Nasuksok no rin na kita glut-luto. Oh, Dimas, isang peso na. Kas karuba, umayak ba't magkikaruba at tumulong? Tumulong nga mangibos iti makan, mangibos iti arak ken pulutan? Alang kat tumulong ak matang agisagana kada. Agsungrod. Sungrod ak. Sinungrod ak. Ngagtilmo-tilmo na kon mano. Napanak ti mauwi na po nang muna ta adalam ti panagtaog ko. Ay, Dimas. Bukudam deta nga may sangabuti. O, yawan na yun na rin na. Para kata kami kumagagdot-loto. Pangpaiwas ti panagtemplami. Baka madamdama, tumalyaw kami, awan na ganan.
Si kamet, mga simo. Tumulong ka, tumunat, doon Serbina. Sudgarbe na nga may ka, nakikaruba. Sige, nagisong ruda. Dito na uksam na ito. Samon to kalipin. Sige. Tunakuan ko na, napanak man yung tumaog. Ibagada nga awan na yun na, di ko nga adamat ng iruwarda man yung nasa bali nga buti. Napanak man timaog eh. Ito. Wow, mayroon man eh. Ay, wow. La. Karuba. Nabartag kan di mas. Sarating mo dito, kat madimat dito, panag-ukis mo. Dito ka, aglisya ka, natin pasalsal eh. Hindi ko na mapanak lang tayo dyan, ayan, mainuman tayo. Tugawag lang tayo minuman. Ay, po, Dimas. Umay ka, makikaruba nga talaga payo nga panagkakaruba. Makikaruba ka nga mangibos. Kasi kiti arak nga umat itrabahuam. Di ka man nagsasawa kasta. Mangdensyo. Kung namlano, malalaki ka. Hoy. Hoy, Dimas. Nagloko kan. Awan tigaw-gawa mo yung pagtitinulungan na ka dito. Manggulgulo ka, puwa na ka. Yung ano mas dig ni Tatang Manong. Dimas. Sana. Awang barok. Tuno ko na damang tutupkin ka. Kayat mo. Nga palubusak ida nga mang tuk-tuk taulom tapnog nakim ka. Hala ka doa, padasin no, parik na. Dan mi. Awang gasti pa nagkakaruba mo. Awang pa nagkakaruba na no. Nyo kanyak. Awang nga tamat din pagkunaan niya kanyak. Tararamidak man ti amin. Are, sige ka mga amin ti mang sipat king kuha na barbarang agnakan. Di mo unsapay ngamin sinipat. Tunong binaot ko. Sasawa niya. Alala, umaykan barok. Umaykan. Agawid kan. Anak mo pa na barda ka. Agawid kan, umaykan. Ay, susapo ya. Ay, po ya. Imbes ko mga umay ka tumulong, kat umay ka mat manggulo. Nakaruwaman tayo nga pa nagkakarubang, agtitinulong o trabaho. O na ikang barok. Alala. Magnakan nga gawid. Tagbatik dito tumulong ak palaing. Parang, nagsubliak to no madamanti panangan. Magipila ak to. Di kuhan manong name na sabat ko ni Fanny. Hindi makita nak manong name nagsardeng. Kaya't natibang liklik. Mani! Pandik! Tama na. Hanak ang liklikan na kasta. O ay kagindi. Kinamat ko. Hoy! Anak kamatin! Mang Dimas! Anak kamatin! Nung umay ka masya rin, sana ka mastrikan ni nanang mo. Isong itatagkita na dito ruwar. Umay ka. Tulungan na! Adan dumaten na gini tumaro. Hoy! Anak web! Ni Dimas! Kamkamatin na! Kahit nakaripin! Dimas! Hoy! Sardi ka! Gawid ak tumaten man. Iba na, ang awak lang ni Pandit. Da kayo mat. Isus. Ugurak ngamin tasandak nga pastrikan numapang ko pasyari ni Suna. Nalabatan na ko, nagumat nga na ano. Hapaunay kan. Talagang sikat ti kuriro ito na itong lugar. Sikat ti buong ti ulo. Kaya mo ti balod na ka. Ani na po, hetanod. Nagkawid akon. Jakpay na nga Agtal na ka ruda. Hanggang mangurgo. Kangkan Amo, ipalubos pa kit tatag mo. Parik na anda ka. Mabaing kam lang. Agkakabaranggayan tayo. Agkakaruba tayo. Amumit pa nagkakaruba. Manong nemi idimadlaw ko nga mangrukin ti panangan. Apaan akon manong?
Buta na barte ka awan babayin ko ta. Naskan nga pila. Para mga lapinggan. Takal dito. Hoy, di ba? Sadakwan! Agpila ka! Ligil ka, mabisi nagloreng. Alala, palubusan nyo tantap nung pamanawin. Hoy, nung makalabaw ka, pumanaw kan. Hanggang magriribok dito eh. Naisip ko na yun. Isa na po. Nagpasuul manong name. Oy, sa mo yung awit tapinggan. Dito ka mga nabaw. Ewan na ipulang ko to. Alala na, gawit ka nga ro din. Dakam to, umay manghalat tapinggan mo. Hindi balayo. Alala, gawit ka. Taluatan mo may taglab ka. May pakbo na ta. Paunay ka adot panaglabay mo. Hadan tumad na tatang kininanang manong name nga mababain ka no. Gabuti aramid ko. Naging ka manong name nakadano akong dito balay. Dito ay ako nanganangan. Gabuti na kurang ti inom ko manong. Napanag nagsugayin ti mabaling kong igatang ti ara. Kopo, at nasarakak. Nabaang na nakimata. Nabartek ka lang roden, di mas. Gumatang ka palang arak. Alam mo, magbibigyan ko na agad. Bayadak ba't? Lagi ito na. No ba'y bilbilin na ginanaganag kang ka. Nga no ba'y ka gumatang ti arak kat saan nakalakwan no nabartek kan. Nga mamuk amang gulo ka no saan ka alakwan. Talaga Hindi to. Pero wala kayo mga barok. Pagayat min launay ata. Aglaklako kam ti arak. Hangim, sus. Dadailin ba't hindi biyag mo? Manong nemi talaga akastoy ti biyag ko. Wait. Sa anak amos usawan nga talaga. Ngagsapsapulak ti pa nagkakaruba. Karuba, may kayon. Tagtitinulong tayo tumat nga magibos na kiti na isagana. Natag ko na nakit, no ada tay manglagip, agkasar, agbunyag, oray ag birthday, no nabaknang, nga mabalin na apo, garbo. Aging ka manong name nga nadanunan nga da kami matagpaskin. Bigbigat manong nemi mangmangan kami kadatatang kininanan. Ay, bagbagaan da ka manin barok. Imaon sa lahat dalanan ti pag magbagakin ka. Sikaman kami lakay. Ti mamagbagakin ko ano kasta nga haanin nga nakainom no nausawa nin. Nabanuga kon. Mersen, sikalatan. O magdalanan na pamagbaga ito nga tao. Huwag gaya, Dimas, nanang, datay matagpaskin. Kat dagiti karuba, umay damit tumulong, takastat agkakaruba. Ngamdyak kaya, nga datay tagpaskin, kat sikantot mangriribok. Yung nga tano, yung kapay nagbakasyon, kabayatan nga tapaskin. Nanang met, katumulong ang mat kada kayo Kada datay tagpaskin, dadada nga tumulong nga. Kaya po. Ano kami tipaskan tayo? Kat pananglagip tayo kanidi tatang. Kanidi lulom. Mamamang panganatay. Lagipin nyo pa ilay. Isunod nga sa ganak. Di duwa ka tatakil nga baboy. Atartrek nek. Lagtarakan kayo. Tapos di ipapakan nyo kadagiti karuba. Di pa ilayla ako. Kaya tawad nyo parang ka na ya. Kita di mo kadibanlaw nga tunggal aldaw at tunggal balay kat adapas agpasken. Tapno makunamat nga adapasken tayo nga umayan di kiti karuba nga tumulong. Tapno amute ti makikaruba. Agpasken tayo mata. Isungin sa ganak ti duwa nga baboy. Duwa nga baboy nga natakil. Umanayin data. Umanay data nga sidaan di kakaruba. Intun ka ano nga ron na ti panakaisaganan na. Kata rabia, ti pa nagparty. Kata parabangon, ti pa nagluto. Napagbagison to. No, iti bigat, makanto na kita iti mulong nagisagana. Iti aldaw, kita open to, iti the whole barangay. Adun to may dito ito no, rabi, may danto nagparty. Adun to pa yan na kita umay agisagana ka na kita pagrekado.
Iso nga saan ka umininom. Nanang met. Tumulong ang ito ka di. Hanggang saan ka tumanggulgulo. Una, ngayong problema. Apay, nang gulgulo ako na yan. Katpud no manong name. Adon na kita imay. Adon na kita agparty. Nga dan dumatan na kita umayad nung parbangon nga agluto. Sabali agparty, sabali agluto. Sabali mat na kita nasapa nga umay agi prepare, agi sagana. Kada kita pagrekado. Kat siyempre manong. No dagparty. At damat mainom. Ay, agyaman na kada kayo, karoba. Tay may kayo timulong itipasken mi into nubigat. Tatang, tumulong ako man. Alakit tumulong ka. Imawon sa apit dasar nga arak. Para kada kita karoba. Alam mo, ito kuha tayong tang tasyak di mapang gumatang. Ada nagatang ko, nada karton. Kati nga rin maitulong kong tatang agad, mangidasar iti arak. Mangidasar akin, uminom, loko. Hore ko mamat, agugis ti sibuyas, agugis ti bawang, teramidem. Kaya nagto, agugis adi bawang. Kaya tiyo. Tatang mo, sige, irawa ko ti mainom. Mangirawarak mo din ti ayos, danom, baso. Kat inton madamdaman, no, adan ton mabaling main sarabasaban, di adan to, pulutan tayo nga sarabasaban. Hindi makita ka sumuwad manong name ti ina ni Pandeg. Medyo basit pa lang idi ti inom ko Hindi kinablaawak mo ta. Nana, agaman kami ta. Imay kayo, makikaruba. Nana si ma. Ayaw na. Takas tangarod na kakaruba. Dimas, basit pa inom mo Nasayat pala pa nagsalsalita. Astunan, ito nana. Kababain. Imbag man tabom di mabayang marok. Katawan mo, babayin mo na nakainom ka. Alala, dito yak, tumulong ak dito karuba, nagtitinulong tayo nga rod. Sige. Nagigang si marunumat manong name ni Pani, ni Pandeg. Nabamit timulong iti ayan, iti ay agisagsagana manong name ti sibuyas, kada bawang. Imasidega kamada. Pani, Mang Dimas, nakapimpitas kasi ka. Amok nga wampay ti nubiam. Nubia? Uno nubyo? Ay, nubyom. Siyak, adin ko, awampay mo ti nubia. Numayag di balayo, saan nakapastrikan ni nanang, takasa numanong, di ka, nakaadayo pala ayam mo, kat maangot min, tigat sanger mo. Bagta awampay, awon no, basit palang tinainom mo. Yung makamadamdama manong, sa bali manin ti bagbaga, agat taal ka manin. Natin, kalkalay ka na lang, hangko na yunin, tiyong ko. Kat na siya, ano kasta? Karuba, titinulong tayo, gaman kami tunda at naman nagpaskin ka na kami, kita, may kami matat, kasta taga karuba. Manong nemi, numanin mapangko, mapanak sumuknan, numunat na nagdadaadalim sa taog ko. Ilingid ko atap no sanda makita. Nagalisto ba't nga naibos tayo sa kamutilyan? Inibos mo manan, Dimas. Ako nam. Loko ka mat, laklakayan ka. Abay, napamanagnag mo nga sakti lang ibos. Hoy, Dimas, anak ko. Datay petagpaskin, loko, si kapete manggulo. Boss, inubos ni Dimas. Kasi sino kumartin ng ibos, hasang ka? Ito pa lang nanawon ka. Talaga, saan talaga makaramang ka kanya? Magibabaing ka, loko. Datay petagpaskin. Nagdisiplin ako kumamat. Masensya ka na lang. Gimagadan tumat nga siyakti ng ibos. Alag talnakan.
Huwag ko na malatan, talaga mat nga si inibus mo. Hoy, mangida sarak manin ha. Tanangem, bagas ka man ti mangibos, loko. Hanin tatang, gusto na ito eh. Nagsardeng akong manong na ini. Kahit kumamit tumulong ko na. Napanakitayan ni Nana Sima. Nana, Yamas, bagas tamat di ba naggalib mo? Ang kamat nga bakit? Kasta yan naggalib. Diyos ko, Barok. Timakder nga nagwagsak. Dila? No, madit pa naggalib ko sika nga rodin, Barok. Agawid ako. Dita ka yun. Away, agawid ka. Sa intong bigat, tila umayaglamot, ti umay mo aramiden. Susapa. Paunay kamit din, Barok. Kamas na pa nagsasaw maya. Pari na kaming anak, nagawid kami. Nagibaga kayo, nagawid kayo. Pane, abi kasi dyan tinaramid mo kinanan ko. Kaya ba yung sinaramid kinanan ko rak? Pandek. So nga mga kang kata, pandek ka. Pumanaw ko batin? Hindi pumanaw kayo. Mimiyang ka ito, umay kayo tulad naglamutin. No, malpasin ti loto. Sulat umano yung brand. Manong nemi, napanak ginutad ni tatang, umay ka man. Lablabas ka na. Paunas ba nagsasumay ka doy? No, pa'y dakdakkel ti bagik ngayon ni tatang manong nemi, ngayon gabotan na barteka, napigpig sa isuna. Ginuyod-guyod nak manong nemi ng sirik, ito nagtibalay. Nga na ito palang ti umuna manong nemi nga inirambid ni tatang. Sibot idi amok tuminom kan mangriribuka. Napunuan nga manong nemi ko na. An-anawain ni nanang man. Gusto na lakay. Baga matake ka. Gustunan. Hala. Pag tanam ka din diriknam. Kahanggang nagpungto takasta. Si kamat nga minanak ko. Nadadakin sa mapasama. Kini tatang mo sa balik. Aking baso na sangat. Sika. Yeah. Sorry. Sorry, tatang. Tatang, sorry. Tatang. Isang uton nga rarabidan, tatang. Sorry. Hamum ka dito mapaspasamak. Sorry ko nung ita. Ngayon ulitam tumanin. Ton kano pa nagpulpali mo, ha? Kahit mo tapapatayan ka! Saan dalang? Lakay, kita lang agpungtot ka gastoy. Napunuan akong ka dito nga tao. Mismo pa nga basken tayo, garamit ti gastoy. Mangibabayin ka! Tang, Anton, Adang, Santon. Nagtal na ni tatang manong naming imsan nakpailang pinanawan. Ni nanang manong nami napanangalat ti danom. Lakay, uminom ka ni. Tap nagtal na tirik na. Pagyaman bakit? Siya mamit nanang, uminom mamit. Datoy, lagtugaw ka nga nalaing. Nagplaster ka. Yaman nanang. Madamdama pa'y manong nami nagtimak manin ni tatang. Dimas, mangignak ka di. Mangig kayo tatang. Amom ka dito napasamak. Malagim mo ka dito napasamak. Uwan tatang. Ana, tinapasamak. Manditi pa nagsaad, tinom ko. Ninarsi ma. Napagsao, tagsanga rumpeng. Naibagak sa tilaglag ka nga bakat ko na. Nakagura maten. Kabutan na sakit unay tinhakim na. Humay tumulong, kalpasan na, laglag ko na. Sinat si Maruno. Ni Fanny. Sinurot na mitlaing ni nanang na nga nag-back up.
nag-walk out. Kahit no saan kang inyati pa, ngayon sa rig dito unig ti balay, nag-walk out da amin. Kasano pa iti pa nakaisagana para intong bigat. Ti pasken, no pumanaw da amin. Nagkiti na parte, ti dua baboy nga na parte, kabailam ka di, ngarang-rang kahit. Kasano naawan ti umay nga kusinero, intong bigat. Di awan sa serbiti amin. Di mas, awan tinasyat, nga ibunga tiraraminem. Nagbalbaliw kan barok. Tikas di nga pa nagpungtot ko, no jak kinontrol tirik na. Baka intaraidak ko may iti ospital. Kat matayak gapuken ka. Tinakanto nga ta si diren konsensyam no siyak kuno sikat di makaigapo iti papatay ko nga amam. Agbaing ka kumamit barok. Nagwapo ka no makarwat ka. Ngimno dan arak ang tartaray ka dagiti urat mo barok. Sikan ti kalalaadan nga lalaki diti lubong. Sikan ti kadataksan nga lalaki dito lubong. Awan serbi ti panagkakaruba. Gapukan ka barok. No adag titikbon nga agkakaruba kapot adapasken adakalat nga mangriribok. Daday tagpasken adadad ti panagriribok mo. Hintod ka no ti panagbalbali mo. Tatang. Rugya akong tagbalbali. Ipaneknek mo. Nandiyan ka ito yung pamaneknek. Bakit? Apay, templa ka man ti kape mga gama. Mabiglahan. Hindi makatempla ni nanang. Kape ka. Agkape ta barok. Sige tatang. Ito na may ibos mo na kapem. Ingkagdikos. Sa kagsukat. Kalpasan na. Ingkanto iti balay. Daki-daki na. Agpakawan kadakwada. Agpadespensar kadakwada. Nalawag. Nalawag tatang. Dahil dati pamanagnig ipakita no talaga kayat muntik balbalo. Medyo nausawa na manong nemi idi nakakapeak. Langararo din manong nemi idi makadigusak. Idi makasukatak. Idi makarubwatak. Tang, inakon. Gasa saya atem. Wantan. Napana ko na. At masabat ko. Dimas? Abi ka di, kapsat. Ni, milagro. Iti kasting ng oras, tirabi. Naangsing, naarting ka kuman. Yung kaslasang ka at nga nabartek. Sila, nagwapo kita. Pamanam. Nakita yan da, nanasima. Mapapasyara ba ni Pani? Kuma. Kasta at pumasyar. Kadigdigos ng saan nga nabartek. Sigurado lagi di apastrekanda ka. Pamanan nyo ka ni. Babanag di tayo nyo. May pagtulong ha. Ori medyo naladawa kang adumot pa siguro may tulong ko. Kasag kakaruba, panagkakaruba nga ron, panagtitinulong na, tagpas ka na, tagtitinulong tayo, tumat nga mangibos ka na, maluto abo tayo, so nga lalaingem, taintun da kayo kinipani ti agkasar, sigurado nga di whole barangay, ti agtitinulong kan umatendar, ti kasaryo, sigurado na ita, ikawen, sabi ko nga, kapsat, alang araw din, nalaingan.
Pwede makatano na akong manong naimi nagtugtugak. Di na siguro namnamain nga siyak manong naimi. Kahit na si ma, tinanglukat, tiri daw. Nas tao. Dimas? Siga ka di nga peso? Siyak na. Talaga nga naturad ka madan niya. Kalpasan nga pinabainan. Kalpasan nga pati ti anak ko kit pinabainam. Iso nga nag-cook out kami. Kalpasan na, darupang pailang umitoy. Tapno, dumawat ti dispensar, nana. Nabartik kayo taya. Yung garigatak ti nagpausaw. Tapno, mamati kayo nga pagbabuyak, tinaramin ko. At nagwapo kayo ta. Nagaste ko mga agdanayo na barok. No kaste ti lang ang ngumag pasya, pastra ganda ka. Kadagiti mo na panagpasyar mo, anat langam. Iso nga rin nga nagpausawak na nata. Sak nagdigos no. Umayag agpa-dispenser ka na kayo. Wala. Sumreg ka nga rin. Agtugaw ka? Pani? Abay nang, nagsubli ka di pa lang sadya yung Dimas? Hanggang magsubsublin. Adad to ni Dimas. Nala, ano ka magbagayo? Abi binaster kayo. Tila mabain. Nakasaksakit lang ulit pa nagsasawa na. Dapala rupa lo may toy. Huh. Idi rumuar manong naimi ni Pani iti kwarto na. Ti makderak na yung baga rabiin Pani. Naabartek kayo tayo. So nagbabartekan na kami gininanang. Ang karigatak na nagpausaw. Kalbasan nga, nasilawan ti panunod ko. Iti panangungit kanyak ni tatang. Niyaw awak lang ang high blood. Nga maatake. Gabuti kas di nga pungtot ni tatang. Ita lang inaramid na. Ginuyod-guyod na insarek iti rida, iti balay. Gabuta, amin matan kat aguk out da. So nakapungtot ni tatang. Sila na silawan nga dagos ti panunod ko. Nasaan nga na siya at tararaminig. Ngawan ti na siya at ngay bunga. Iti kaadda ti arak kanyak. Iso nga nagkariyak kini tatang, iso da kininanang. Nga saan kung ngululitan nga ramidan pati kas dyan. Kat kas pa maniknik ko nada. Yung baundak nga umayag pa dispenser ka na kayo. Nana, ken Pani, nunaskin nga parang to mga kitasangwanan nyo kita ramidak. Di magderak manong name kitarantakon tagprin. Oy, saan? Saan? Nang Dimas? Buwan nga peso barok. Nilay nga po Diyos ti mabali mo pagparintumayan. Saan kami mat nga Diyos? Gano talaga nga naimpasningan, ti pa nagbalbaliw mo, naimpasningan, ti pa nagkarim, nga di mo ulitin mo no aramidan, ti kas iti aramid mo. Sige. Si papakawad kami kaya. Agamanak nana. Agamanak Pani. Anang arod nang nasabon mo't palayang di kas iti yung karita anak iti damo nga nunaskin nga makipagpatnag ta kita ramidan ta ayun kayo sa una nagsubli ka sa jabalay uwan tap na ituloy mo mit lang ti man nakikaruba mi takas talaga tagkaruba at tinulong yan si kantumat ngamin ti manggulgulo. Santo nga mapasamak nana. Kadagyaman. Sige, agkukuik tang rodin nga. Agsubli dya balay. Alam. Sige. Hinta ka rodin. Okay. Rumor kayong ta isarak tiri daw. No,
Kanda do kitiri daw. Intan, Fanny. Apay, katawan nak. Anak katawa, Miss Isamak. Ano is ma'am? May mayat ka hindi pa nagkitak no sa anak ka na Bartek. Ada nga magkitak ti pintas mo. Doon ako na nga pandek lang ka pandek. Cute ka. Kadura si ka. No saan ka nakainom? Nga saan ka na Bartek? Nakagwapo ka. Agyawanak. May ikarik nga rin no kasta. Ay, urayan dak, tagkuhig tayo. Urayan da ka nun ni Nanang. Ano? Nanang ko nung kinananang ko? Uri nagpakawan kan. Kasla, hangakas ka rin nga may kat. Ti sakit, nga naramid mo. May panagnak ko, may pakitak, ti sayat ko, ito yung nagpatnag. Saan ka di kang mag-asal na tatasakit? Taklam mo. Nay, nagsubli kami kakabsat. Ay, may ngamin nagpakawang nga nagpadispensar ni Dimas. Kitlangan natin hamat nga nakainom, nausawa na yun. Kaya nakakupgwapo. Agbagay da iti anak mo. Awang kaskit ka. No isudat ang kagasat kitdeng. Abalayan bartaw. Kunamon kinabalayan bartaw mo. Kinabalayan iska. Nga nariga na pagsasarita na ito kaabsat. Kasag kakaroba. Isa rin tayo na. Kalpasan dito yung paskin nito bigat nga panang lagip yung kariti ama inso. Isa rin tayo ito tilang to ilong table para ito panaggasawa da Dimas kini Fanny. Ano mako na yun? Kaya ta. Sige ka na. Palakpakan tayo na. Kung kunadamot na naman. Apo nakaragragsaka. Nukas na nga taliyawak ni Fanny. Tumalyaw mo, kumisip. Meram ka, inisip na. Kunak lang aron ngamin, hindi ka na kayo. Nga, da Dimas kini Fanny, isudan na katuluyan. Di ngamin. Kaya, alagat na, lukas tama, di mapasama ka, absat agad na. May karkarila kit di Dimas. Kita, sige. Kaya tangalangan, agad na gwapo. Basta saan nanto na sunsunod, hindi mabarbartek. Larog yan nga ro din, nga pagsasaritaan ti amin. Ala. Ito sa mali nga paskin, kuna ni Fanny, di kahit nasawan, nga mayatin ni Suna. Fanny, hindi kas di nga imbagam nga baliwan tito sa mali nga paskin, kahit nasawan, mayat ka. Napay nga ro manong, kaya basta balbaliw ka na. Pumanong, may hindi makita ka at napapanan na mapanalain manong nimi. Hindi at na ti kasip nga tahan, ti marayat, ginawin ko. Uy, magkikisak na eh. Ka nakikis, yan tangikit kayat damutin nga data. Yan kalungag ka na ginilips mo. Lamang Dimas. Adda kami tilingid, adda kami tikasip nga tahan manong nimi. Hindi damo agad nagulagol pa ilang kami di kuhan kit ni. Bumalbalas mat ngumar-ara ko, ngumisbisito matin manong. No kasano laeng manong nimi kat talaga nga da kami ti agasawa. Manong nimi, kabigatan dedi, kahit awahanin ni Fanny na nagawin din. Napahanak ba rin nagdikos kalpasan nga nabigat kami manong. Timulo nga, nang naruna manong nemi, kada giti panakaisagan ti pagkaipanan, di giti makan. Dahil damatin manong. Dahil tan, kas umras, pananglagip, dan nga luwalo. Alpasan ti luwalo manong. Dahil tan, agintarin manong nemi, di giti agkakaruba, panagkakaruba ko nga. Magayon karuba! Namangal daw tayo! Nakadado nga tao man. Dandanisan nga iman iti duwang kanarakal nga baboy. At syempre, napanak mo iti ayan da Fanny nga naglamisaanan. Imabayan. Fanny? Yeah.
nagbayad na din naramid ta driving niya. Muko ka. Kahit ko nga ulitin ta. Kaya ito natin. Kahit ko pa yung muna, kung may kay mga asawa, alam wala, bagto data kinitatang kininana. Kasta nga rin tinaramid mi, manong nemi na pang kami ng asawa. Kadawan ti ado nga sa manong nemi, gabata talaga, nga kayat dakmet, gabata napanagnakandan nga nagbalbaliwa. Gabata ko na da talaga nga nakagwapo ak, no saan ka nakainom. Huwin, nag-smartak pa. Gwapo ka talaga. Iso na kaing tasangkam ka nagbagay kinipani tanataya ka kit pandak iso na. Agbagay kami kakamsat, nood na kami iti rabaw ti kama. Kung nakita, kasta uri katawa da. Una, amumat ti batog, ginbatog. Aging kagadimtengin deta nga pakasar manong name niya po, nagato pa alami. Nagsibod ta, napugustuhan ni tatang iti panagbalbaliw ko. Ada 2 baka, 5 ka baboy, naggatang da kadagiti ikan, nateng, daday. Manong nemi, imay pa itag atagakabangibang nga barangay, manong. Sos, nakaragragsak kami. Kalpasan ti seremonya, datan, padayaritan. Korang nalangin ti banda, manong nemi. Kasta kumamang ti baga kamangalakam ti banda. Iba, mong balok ti iba'y gatang ti mga upat ti banda ta. Isuntot ti mainayon nga pagtugawan nyo, mangrugi, panagbangon nyo ti pamilya. Magitak ti ragsak da tatang kininanang maragsakan dagsipod ta. Siyempre ti anak da, nga buridek nga kuriro idi, problema da. No, kasanunto ti biyag ko, kadyak madagbalbaliw. Kad nagbalbaliw ako, naragsak ako, naragsak kami. Kad dahi tangarad manaw, tinapasap. Nadaan kami ni kabukbukod nga balay, kanipani nga nayabay, ti family house mi. Kad siyempre, nagbarinakbat nga nagagat, nga mangisakat ti panagbiyak mi. Aging nga nagsasaruno, ti talong anak mano. Sangka na, nagkasipong tuwan. May sakit guduwa nga tawen, di inauna, idi rumwar, ti may kadua. May sakit guduwa nga tawen manen, manong nemi, ti may kadua, idi rumwar, ti may kadua. Naglaing kagayam, nga ganak, bakit? Pangganakan, uri pandek ka. Nga maguri ka. Natatayag ba't di kiti anak ta? Awan ti umalaking ka. Mangipas nga ita pangorda, mangipas nga yak pangorda mahisa. May kapat. Tano ka danto pada kapandek. Sunton. Ay, saanin? Apay ka, mga anak ka palang ti kapadam. Tapno damat pakakitaan nga, damat mang tawid ti kinapandek ko pinagustuwak manong nemi ti asawa. Iso nga ti may kapat nga anak mi manong nemi madlaw muna ta. Mabatit, dahil saka na. Ababa ko lakid din. Hanga nawas na eh. Gusto na nga raw dan panibiyag ko. Agpalaygit ka. Iso nga upat, dahil ti anak mi kanipani manong nemi. Regina Odi kita talagang madlaw muna ta pandeg. Yung kunak, pandeg man uno saan ni pani katsyak. Agpadpadamat nga talaga agpimpinatag kami kanipatpatig mi unay dagiti upat nga anak mi. Intulutuloy kang latamat manong nemi iti iminom ngem saanin akas idi. Saanin nga rin nabii. No dikit pasari uminom akpat. Gagangay lang rumamanak kem saan akon nga mabarbartek. Nagbalin ako ng nasingpet. Awanin di panagsaok itinasakit. Gabuta kang kanayon na simbengan ipatunod ko. Na ito iti pagkasaritak manong nemi kadagyaman naglaunay iti anos mo nga nangibasa ket sabi ko ma nadamat na ibatik nga adal liwiliwaken pagsarmingan ti biyag kadagiti padak ka nagbuya ka nagdengeg. More power to your program and God bless. Tuwing nga dagyaman nga pagayam mo, Dimas. Thank you, Dimas. Thank you, met kadagiti nagbuya ket nagdengeg. May nagananda kay man nguno saan. Salamat po kada kayo.